Bagal kasi natin eh. Kailangan matatag ka maglakad. This QR code is not recognized. Kaya talagang dadami ang steps mo dito. Hi guys, good morning. Another day, another vlog. And today is Sunday. It's 9:30 a.m. at ang temperature ay 3 degrees. At nandito tayo ngayon sa loob ng ating hostel. 4-bed room. Yan. 4 beds. Walang tao ngayon na iba. Ako lang. So, para makita nyo ang kabuuan nitong room. Yan. So, mahirap kumilos. Diba? Pag dito ka pa, tapos yung gamit mo, walang lagayan. Tapos sakit ka pa dyan. Tapos mahirap din ang charging. Ayan o. Nandun yung charging. Mahuhulog yung ano mo. Adapter. Anyway, so palabas at pa-check out na tayo dito. Ayan, so explore natin yung city ulit today. So guys, join me as I explore Japan for today. Alright, so punta na tayo sa station. Again, this is Jimbocho. Grabe yung mga subway dito. Ang lalalim. So, nakakailang baka. Ganda, di ba? Di natin abutan. Nakakagigil ka? Bagal kasi natin eh. Pa pala sa baba yung Mita Line. Grabe, no? Sobrang... Ay, naku, ang gulo. Dito pa pala sa baba yung Mita Line. Ba't ang gulo nila? Yung pala ay Shinjuku Line. So, ito pa lang ang Mita Line. Ito yung talaga final na Mita Line. Kaso habulin natin yung 10:03. Parang kapos na tayo sa oras. Platform 4 daw. Yun na. Ito na yun. Ay, puisit. Guys, isang station na lang. Pero grabe pala. Ligaw-ligaw ko kanina sa ano. Okay. Dito na tayo. Kala mo, tagal na mag-Japan eh. Alam na eh, no? Wow naman! Wow! Mailigaw pa rin talaga ikaw. Ako. Lalo umaasa lang tayo sa Google Maps. Kaya pababa pa siya. May daan naman pala kasi dito eh. Yan, kaya dapat alam natin ng mga exit, hindi lang ang entrance. Ay pag mali ang exit mo, mapapalayo ka. Sibo, isa pang baba. Platform 4. Nakalis na yata. Hindi tayo ngayon sa E7. Punta tayo ng E10. Yan, E10. Antay pa tayo ng 4 minutes. Ang bagal kasi natin eh. Sobrang komplikado pag di mo talaga alam ang nangyayari. Nakalabas na tayo ng Uedo Line at we're here at E10 or Shin Okachimachi Station. Relax na lang siguro tayo ngayon. Dahil pala kumuha na ako ng 24-hour subway pass para tipid. Kasi yung 24-hour day pass, yung unlimited ride ka na ng mga subways. Bayad ko ay 220 yen. Pero ang 24-hour day pass ay 800 yen. Para makapaglibot-libot pa tayo dito. Kaso nga lang, di ba? Pag gagamit ka ng subway, kailangan matatag ka maglakad. Umuwi ka na? Kasi, pagdating mo ng station mismo, marami mga pababa. Pag subway, syempre.
Hindi lang isang layer. Problema, okay lang siguro, pero pagka marami kang dala, ay kaya ko, magdadala. Mahirap. Paano masabi? Anyway, see you at the hotel. So, diretso na lang daw. Right, so we're here at Ogasio Ueno and we're walking papunta sa hotel natin. Ang ating hotel ay Hotel Live Max Ueno Higashi. At ito yung surrounding area. Tahimik, no? Wala masyadong tao. Hindi touristy area. Anyway, so this is the hotel. Pero iiwan ko lang yung gamit ko dyan. Kasi nga, ang check-in time is 2 p.m. pa yan or 3. A few moments later. Alright guys, iniwan ko na yung bag kong isa dun sa hotel. Pero ang check-in pala ay 3 p.m. pa. So, tagal pa tayo makapaglibot bago makapag-check-in. Balik ako ng station at try kong bumili ng subway pass for 24 hour. Na ako na subway pass, 24 hour for 280 pesos. Yan, so meron tayong voucher na nakuha. Try natin kung paano gagana ba to. Ito ang ating voucher. English. All fare information will be displayed in English. Scan QR code. This QR code is not recognized. Haha, hindi pala recognize. So, hahanap tayo ng lugar na pwedeng ma-recognize ang ating code. Hanapin natin kung saan. I'll figure out. A few moments later. Alright guys, so nag-IC card na lang ako from doon sa station din dito sa Shinjuku. At nakuha ko na ang 24-hour pass for subway dito sa Shinjuku Station. Yan. Yes, magamit na natin. So hindi lahat ng mga ganito ay meron. So, yung mga specific lang siyang lugar na pwede mong maklaim yung ticket. Yan guys, so FYI. So punta na tayo sa pupuntahan natin para magamit itong pass. Sayang kasi kung hindi natin gagamitin, di ba? Subway tayo ng subway. Subway habigo sa lahat ang Shinjuku Station. Challenge ba natin ang ating sarili? O Line daw eh. Ang gulo ng buhay. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Anyway, hindi tayo nagmamadali. Kaya, okay lang. Tsaka wala tayong mabigat na dala. Ang hanapin doon natin ay Odakyu Line. Grabe. 3 minutes walk daw eh. Pero higit pa dito, sa totoo lang. Kasi ang minutes na yun, yung walk na yun, is station platform. Pero sa loob ng station, doon marami pang lakad. Alright. Magamit lang natin ang ating Tokyo Subway Pass. Lalakad tayo ng mahaba. Sige nyo kung nasan ako ngayon, lumayo ako. So, tama bang ginagawa ko? Balik tayo doon. Odakyu Line eh. Diba? Sabi sa inyo eh. Ito daw siya. O, asan ang Odakyu Line dyan? Eto. Yan. Alam ko subway yan. Ito ang Odakyu Line. So, nasan ako? Wala nakalagay kung nasan ako. You are here dapat, di ba? Can you see what I'm seeing? Nasan ako? Ito yata. Underground map. Okay. Lakad ulit tayo pabalik. Will you please repeat it? Kaya talagang dadami ang steps mo dito sa Japan. O, di ba? Sa madami pang tao. Ito daw ang Odakyu Line doon, diretso pa. So, hindi valid ang pass sa Odakyu Line. Alright, so nag-ibang line na nga lang tayo. Tohokyu Line.
At hindi siya ano ba to? Cover ng 24 hours subway pass. Kasi hindi subway 'yon sinakyan natin. So IC card for 167 yen. Akala ko magagamit ko na. Ito ang Shimokitazawa. Pakita ko sa inyo yung lugar. Paligid. Yan. Yan pala sinakyan natin Odakyu Line. Hindi siya subway. At ngayon, pupunta tayo pala kasi ng mga second hand shop. Tingin tayo ng mga used item. Ito kasi mga nakita sa sa TikTok yung mga mga second hand. Yan, I think mura ba yan? Mura na rin na 599 no. Sana kaya yung strawberry? Ay, mura na yan compared sa iba. 499. Marami nga dito mga vintage shops dito sa area na to. Ayan guys, so bawal mag-shoot sa loob ng mga shops. Ayan. Pupuntaan natin yung Second Street. Ayan. Yun, Second Street. We'll look for items. And dito rin, I think mga second shops din yan. 50% off. Okay guys, so wala naman tayo nabili at saka bawal pumasok sa loob. Bawal mag-video sa loob ng mga ng shops. Kaya siguro pakita ko na lang sa inyo yung daan dito. Ang daming tao na ngayon. Kanina wala masyado. Ngayon ang dami na. Pakita ko na lang sa inyo yung bilihan ng mga vintage. Yun yung Second Street na pinuntahan ko. Marami dyan. Diyan mura lang din, mga pangginaw. Ano sila ngayon winter sale. Ikutin lang natin. Okay. Ang lamig. Okay, dito naman ako nakakita ng bags na Coach. Dito, yan, mga bags. Coach bag. Yan, mga pang winter jacket. Balik na tayo ng hotel kasi mag 3 PM na. At sobrang lamig ngayon. It's 6 degrees. But feels like 2 degrees. Kaya pala ang lamig. Hindi kasi ako naka-heat tech ngayon. Kaya iba yung lamig. See you on the hotel na. Bye. So ito na ang ating room. Live Max Ueno. Ay Higashi Ueno. Basta bala na. Ayan. May isa tayong CR and bathtub. Tapos, I think may lutuan pa. Ang galing. Kaso wala ko tayong gamit. Tubig. Ganda, may nabago pa. Tapos, ito, may TV. Na, hindi natin bubuhay. Panooran. At, kama. Maganda may sarili talagang kama Diba? Mas mura na ito compared sa hostel na nabook ko kahapon. Diba? Maganda talaga, may sarili kang lugar, may sarili kang CR. So yan na yun. Maliit lang. Typical Japanese room pero ganda na. Okay yung Max. Sulit na to. So that's it, our activity for today, yung ating mga subway hopping. Actually, bukas yung flight natin pa Manila. So, should be the end of this video and thank you for watching. Bye-bye!